Magandang araw! Ngayon ay tatalakayin natin ang apat na yugto ng Disaster Management Plan. Ito ay kabilang sa Week 5 to 6 para sa Araling Panlipunan 10 na tumutukoy sa paksang kalagayan, suliranin at pagtugon sa isyong pangkapaligiran ng Pilipinas. Ako, si Gilang Hernalin M. Amabilis, Guro mula sa Shilito Zamora Junior High School ang makakasama nyo para sa pag-aaral sa paksang ito. Kaya tara na, umpisahan na natin! Ang inaasahan para sa araling ito ay upang malaman mo ang apat na yugto sa paghahanda sa kalamidad o disaster management plan. Matutukoy mo? Ang mga gawaing nakapaloob sa bawat yugto at mga katangiang dapat taglayin ng isang pamayanan sa pagharap sa kalamidad. Ito din ay ayon sa MELC 5 o tinatawag nating most essential learning competency na inilabas ng Department of Education na may layuning nasusuri ang kahalagahan ng kahandaan, disiplina, at kooperasyon sa pagtugon ng mga hamong pangkapaligiran. Sa pagtalakay sa aralin, magagamit mo ang mga natutunan mo upang maging handa sa anumang uri ng kalamidad, makatugon sa mga epekto nito, at muling makabangon at makapagsimula muli sa panibagong buhay. Ang ating pag-aaral ay nakapokus sa apat na yugto ng Disaster Management Plan bilang mga hakbang sa kahandaan ng isang komunidad sa pagharap sa iba't ibang uri ng kalamidad. Tutulungan kita na masagot ang iyong module kaya naman nararapat na makinig kang mabuti sa ating mga talakayan. Pero bago 'yan, magkakaroon muna tayo ng isang paunang pagsusulit. Ihanda ang iyong module at kumuha ng panulat at papel para sagutan ang ating pagsusulit. Para sa ating panuto, makinig ng mabuti sa bawat katanungan at isulat ang titik ng tamang sagot. Handa ka na ba? Para sa unang katanungan, ito ay tumutukoy sa organisasyon at pamamahala ng mga mapagkukunan at mga responsibilidad kaugnay ng pagbibigay ng prioridad sa mga katauhan kapag mayroong mga kalamidad. Letter A. Disaster Management Plan Letter B. Disaster Prevention and Mitigation Letter C. Disaster Preparedness Or Letter D. Disaster Response Tumpak ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay titik A, Disaster Management Plan. Mahusay, good job! Para sa ikalawang katanungan, bahagi ng disaster management na tumutukoy sa mga hakbang o dapat gawin bago at sa panahon ng pagtama ng kalamidad Letter A Disaster Management Plan Letter B Disaster Prevention and Mitigation Letter C Disaster Preparedness or Letter D Disaster Response Mahusay ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay letter C. Disaster preparedness. Good job! Para sa ikatlong katanungan, sa pagkakataong ito ng disaster management, tinataya kung gaano kalawak ang pinsalang dulot ng isang kalamidad. Letter A. Disaster Rehabilitation and Recovery Letter B. Disaster prevention and mitigation? Letter C. Disaster preparedness or letter D, disaster response. Very good. Tama ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay letter D, disaster response. Good job. Para sa ikaapat na katanungan, ito ang bahagi ng disaster management na nakatuon sa pagsasaayos ng mga nasirang pasilidad at istruktura at mga naantalang serbisyo upang mapanumbalik sa dating kaayusan at normal na pamumuhay ang isang nasalantang komunidad. Letter A, Disaster Rehabilitation and Recovery Letter B, disaster prevention and mitigation, letter C, disaster preparedness, or letter D, disaster response. Mahusay! Ang tamang sagot ay letter A, disaster rehabilitation and recovery. Good job! Para sa katanungan number 5, sa yugto na ito ng Disaster Management Plan, tinataya ang mga hazard at kakayahan ng pamayanan sa pagharap sa iba't ibang suliraning pangkapaligiran. Letter A, Disaster Rehabilitation and Recovery. Letter B, Disaster Prevention and Mitigation. Letter C, Disaster Preparedness. Or letter D, disaster response Tumpak ang iyong sagot. Ang tamang sagot ay letter B. Disaster prevention and mitigation. Good job. Upang masiguro na handang-handa ka na sa ating mga talakayan, tayo muna ay magkakaroon ng maikling pagbabalik-aral. Tara na, umpisahan natin! Panuto, makinig ng mabuti at tukuyin ang tamang sagot sa pumagitan ng pagbuo sa salita. Number 1. Ano ang tawag sa dinamikong proseso na sumasakop sa pamamahala, pagpaplano, pag-oorganisa? Pagtukoy sa mga kasapi, pamumuno, at pagkontrol sa isyong pangkapaligiran. Tingnan natin ang mga letra na nasa number 1. Tumpa! Ang tamang sagot ay disaster management. Para naman sa ikalawa. Kung ang bagyo, tsunami, at thunderstorm ay kabilang sa mga natural hazard, Magbigay nga ng isang halimbawa na kabilang sa anthropogenic hazard. Tingnan natin ang mga titik sa number 2. Ano kaya ang salitang maaari nating mabuo dyan? Mahusay! Digmaan. Ang digmaan ng isang uri ng anthropogenic hazard o tinatawag natin na hazard na gawa ng tao. Para sa ikatlong katanungan, number 3. Ito ay isang sitwasyon kung saan ang lahat ng gawain mula sa pagpaplano na dapat gawin hanggang sa pagtugon sa panahon ng kalamidad ay inaasa sa mas nakatataas na tanggapan o ahensya ng pamahalaan. Ano kaya ang CBDRM approach ang tinutukoy dito? Suriin nga natin yung mga letra natin dyan sa number 3. Mahusay! Ang tamang sagot ay top-down approach para sa ika na katanungan. Pagamat mahalaga ang tungkulin ng lokal na pamahalaan, pribadong sektor at mga NGOs, nananatiling pangunahing kailangan para sa si grassroots development ang pamumuno ng mga lokal na pamayanan. Ano kaya ang CBDRM approach ang tinutukoy dito? Tingnan nga natin ang mga titik sa number 4. Tumpa! Ang tamang sagot ay bottom-up approach na kapahusay. At para sa panghuling katanungan, ito ay tumutukoy sa tao, lugar, at infrastruktura na may mataas na posibilidad na maapektuhan ng isang hazard. Mahusay! Ang tamang sagot ay weeks. Magaling! Talagang alam na alam ninyo ang nakaraan nating aralin. Ngayon, handang-handa na kayo na pasukin ang ating bagong pag-aaral. Tara na! Dahil handang-handa ka na sa ating talakayan at nasagot mo ng may kahusayan ang ating pagbabalik-aral, papasok na tayo sa ating bagong aralin. Pero bago yan, manood muna tayo ng isang balita na may kaugnayan sa ating paksa. Hindi raw magpapakakampante ang ilang ahensya ng gobyerno sa pagpasok ng bagyong mangkot o ompong sa bansa bukas. Kaya malayo lang daraw ang ginawa nilang paghahanda. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagatutok sila sa Regions 1 and 2 at Cordillera Administrative Region kung saan inaasahang mananalasa ang bagyo. May mga nakadeploy na raw silang personnel at equipment dito. Magpapatupad din sila ng preemptive evacuation. Nakipag-ugnayan na rin daw sila sa mga telco company sakaling mawala ng komunikasyon at kuryente. Siniguro naman ng DSWD na may nakalaan silang 1.7 billion peso budget, kaya hindi raw magkukulang ang supply ng pagkain. Paalala rin ng ahensya direktang bumisita sa kanilang website at huwag maniwala sa text care messages. Para malaman ko kung talagang naunawaan ninyo ang nilalaman ng ating balita, Tumungo tayo ngayon sa ating pamprosesong tanong. Para sa unang katanungan, ano-anong paghahanda sa kalamidad ang ipinakita sa balita? Tumpak! Tama ang iyong sagot. Pinahayag sa balita ang paghahandang isang nasigawa ng NDRRMC. Kabilang na dito ang pagtukoy sa mga lugar o rehiyon na posibleng tamaan ng bagyong ompong. Nagdeploy na rin sila ng mga personnel at mga equipment sa mga lugar kung sakasakaling kakailanganin. Nagsagawa na rin sila ng tinatawag na preemptive evacuation. At higit sa lahat, nakipag-ugnayan na sila sa mga telco companies kung sakasakaling mawala ng linya ng komunikasyon at kuryente sa ibang lugar. At ang DSWD naman ay naglaan ng 1.7 billion para tugunan ang pangangailangan ng ating mga biktimang kababayan. Para sa ikalawang katanungan, sa iyong palagay, mahalaga ba ang prosesong ito sa pagtugon sa isang kalamidad? Mahusay! Tumpak ang iyong sagot. Ang mga prosesong nabanggit kanina sa balita ay mahalaga para maihanda ang ating komunidad sa isang kalamidad. Sapagat sa pamagitan nito, maaaring maiwasan ng isang matinding pinsala o sakuna sa ating mga kababayan. Mahusay ang iyong mga sagot. Tunay na naunawaan mo ang nilalaman ng ating balita. At dahil dyan, handang-handa ka na sa ating talakayan. Isa sa pinakamalaking isyu na kinakaharap ng daigdig sa ngayon ay ang pagharap sa iba't ibang uri ng kalamidad. Napakahalaga na mapanatiling ligtas ang buhay at mga ari-arian sa ganitong mga sakuna sa mga nakalipas na taon, ating nasaksihan ang matitinding epekto ng kalamidad. Maraming buhay ang nasayang at mga ari-ari ang nasira dulot ng kawala ng kahandaan at kongkretong mga kaalaman ng ating mga pamayanan sa pagharap sa ganitong mga uri ng sakuna. Kaya naman napakahalagang maunawaan ang konsepto ng disaster management. Ano nga ba ito? Ang disaster management ay isang pagbibigay ng prioridad sa mga katauhan pagdating sa pamamahala ng mga kalamidad. Sa ilalim ng disaster management, lahat ng mga pamamaraan ay kailangan gawin upang ang mga panganib ay hindi mauwi sa kalamidad. Ang disaster management plan naman ay tumutukoy sa organisasyon at pamamahala ng mga mapagkukunan at mga responsibilidad kaugnay ng pagbibigay ng prioridad sa mga katauhan kapag mayroong mga kalamidad. Ang disaster management plan ay binubuo ng apat na yugto. Ito ay may kanya-kanyang mahalagang gawain Upang makamit ang layuning kaligtasan ng bawat mamamayan at muling pagbango ng isang pamayanan pagkatapos ng isang kalamidad. Isa sa mga pamamaraang ginawa ng pamahalaan upang maipaalam sa mga mamamayan ang konsepto ng DRRM ay ang pagtuturo nito sa mga paaralan. Sa bisa ng DepEd Order Number no. 55 ng taong 2008, binuo ang Disaster Risk Reduction Resource Manual na nagsilbing gabay ng mga pampublikong paaralan. Ang apat na yugto ng Disaster Management Plan ay makikita natin sa ating diagram. Ang mga ito ay isinasagawa bago ang kalamidad, habang may kalamidad at pagkatapos ng isang kalamidad. Ang mga bumubuo sa apat na yugto ng disaster management plan ay ang disaster prevention and mitigation at disaster preparedness yan ay kabilang sa mga gawain o yugto na nakapaloob bago ang isang kalamidad habang nagaganap naman ng isang kalamidad mahalaga ang disaster response at pagkatapos ng isang kalamidad importante ang disaster rehabilitation and recovery Upang higit na mas maunawaan ang apat na yugto ng disaster management plan, mas lawakan pa natin ang ating talakayan. Unang yugto ng disaster management plan: Disaster Prevention and Mitigation. Upang maging handa ang mga mamamayan sa panahon ng kalamidad at sakuna, sa bahaging ito isinasagawa ang disaster risk assessment kung saan nakapaloob ang mga sumusunod: hazard assessment, vulnerability assessment, risk assessment, at capacity assessment. Mahalagang mauna ang pagsasagawa ng disaster prevention and mitigation dahil kailangan maunawaan ng mga pabalangkas ng plano kung ano ang mga hazard, mga risk at sino-sino ang maaaring maapektuhan at masalanta ng isang kalamidad. Ikalawang yugto ng Disaster Management Plan, Disaster Preparedness. Ang yugto na ito ay tumatalakay sa mga hakbang o mga dapat gawin bago at sa panahon ng sakuna. Napakahalagang malaman ng bawat mamamayan sa isang komunidad at maging ng mga kawani ng pamahalaan ang mga dapat gawin sa panahon ng sakuna. At nararapat din na maliwanagan ang bawat sektor ng lipunan ang kanilang mga dapat gawin upang magkaroon ng koordinasyon para maiwasan ang mga pagkaantala at pagkalito na maaaring maging dulot pa ng karagdagang pinsala. Bago tumama at maging sa panahon ng kalamidad, napakahalaga ang pagbibigay ng paalala at babala sa mga mamamayan. Ito ay may tatlong pangunahing layunin: to inform, magbigay kaalaman tungkol sa mga hazard, risk, capability at physical na katangian ng komunidad. To advise, magbigay ng impormasyon tungkol sa mga gawain para sa proteksyon, paghahanda at pag-iwas sa isang kalamidad to instruct magbigay ng mga hakbang na dapat gawin para maging ligtas ang isang lugar o sino mang tao sa panahon ng kalamidad Para sa ikatlong yugto ng ating disaster management plan ito ang tinatawag nating disaster response Mahalagang impormasyong makukuha mula sa gawaing ito ng disaster response. Sa pagkakataong ito ay tinataya kung gaano kalawak o kalaki ang pinsalang dulot ng isang kalamidad. Nahalaga din ang makukuhang impormasyon sa gawaing ito dahil ito ang magsisilbing batayan upang maging epektibo ang pagtugon sa mga pangangailangan ng isang pamayanan na nakaranas ng kalamidad nakapaloob sa disaster response ang tatlong uri ng pagtataya ang needs assessment, damage assessment at loss assessment. Ang needs assessment ay tumutukoy sa mga pangunahing pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad tulad ng pagkain, tahanan, damit at gamot. Ang damage assessment ay tumutukoy sa bahagya o pangkalahatang pagkasira ng mga ari-arian dulot ng kalamidad. Samantalang ang loss assessment ay tumutukoy sa mga pansamantalang pagkawala ng serbisyo, pansamantala o pangmatagalang pagkawala ng produksyon at kabilang na dito ang mga nabawian ng buhay. At ang pinakahuling yugto ng Disaster Management Plan ay ang Disaster Rehabilitation and Recovery. Tinatawag din ang yugto na ito na Rehabilitation. Sa yugtong ito, ang mga hakbang at gawain ay nakatuon sa pagsasaayos ng na mga nasirang pasilidad at istruktura at mga naantalang pangunahing serbisyo upang manumbalik sa dating kaayusan at normal na daloy ng pamumuhay ang isang nasa lantang komunidad. May dalawang uri ng disaster rehabilitation and recovery. Ang una ay patungkol sa structural at ang ikalawa naman ay patungkol sa emosyonal o mental. Structural ay tumutukoy sa mga material na bagay na nasira dulot ng kalamidad, samantalang ang emotional naman at mental ay tumutukoy sa kalagayan ng mga biktima na nakaranas ng matinding trauma dulot ng pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay, pagkasira ng kanilang kabuhayan, ari-arian at marami pang iba. Halimbawa sa structural ay ang pagpapanumbalik ng sistema ng komunikasyon at transportasyon, supply ng tubig at kuryente, pagkukumpuni ng bahay, sapat na supply ng pagkain, damit at gamot. Kabilang din dito ang pagbabantay ng presyo sa mga pangunahing bilihin at pagkakaloob ng iba't ibang serbisyo para tugunan ang pangangailangan ng mga biktima. Samantalang sa emotional naman, dito nakapaloob ang mga tinatawag nating mga psychosocial services para madaling malampasan ng biktima ang mga trauma na kanilang pinagdaanan dulot ng matinding trahedya. Ngayong natapos ko nang ilahad sa inyo ang mahalagang mga detalye patungkol sa ating paksa sa araw na ito, ang mga sumusunod ang mga dapat ninyong tandaan. Dapat tandaan na may apat na yugto ang disaster management plan. Ang mga sumusunod ay ang Disaster Prevention and Mitigation. Ito ay binubuo ng iba't ibang uri ng mga disaster risk assessment, kagaya ng hazard assessment o pagsusuri sa lawak, sakop at pinsala na maaaring danasi ng isang lugar dulot ng paparating na kalamidad. Nandiyan din ang tinatawag nating vulnerability at capacity assessment na tumutukoy naman sa pagsukat ng mga kahinaan at kapasidad ng isang komunidad sa pagharap sa isang hazard. At ang ikatlo ay ang risk assessment na tumutukoy sa mga hakbang na dapat gawin bago ang pagtama ng isang sakuna. Ang ikalawang yugto naman ay ang disaster preparedness. Dito kabilang ang tatlong pangunahing layunin to inform o pagbibigay ng kaalaman tungkol sa mga hazard, risk, capability at physical na katangian ng komunidad to advise, magbigay ng impormasyon tungkol sa mga gawain para sa proteksyon at paghahanda sa kalamidad. At syempre, to instruct ang pagbibigay ng mga hakbang na dapat gawin, mga ligtas na lugar na dapat puntahan, at mga opisyales na nararapat na kontakin sa panahon na nangangailangan na ng tulong ang isang biktima. Ang ikatlong yugto ay ang disaster response. Sa ilalim ng disaster response, tandaan na mayroong tatlong uri ng pagtataya na nakapaloob dito. Una ay ang needs assessment. Ito ay tumutukoy sa pagtataya sa mga pangunahing pangangailangan ng mga biktima dulot ng kalamidad kagaya ng pagkain, tahanan, damit at gamot. Ang ikalawa naman ay damage assessment. Ito ay tumutukoy sa pagtataya kung gaano katindi ang mga nasirang ari-arian, gaano karami, at ano ang epekto nito sa mga biktima. At ang pinakahuli ay ang loss assessment. Ito ay tumutukoy sa pansamantalang pagkawala ng serbisyo, pansamantala o pangmatagalang pagkawala ng produksyon, at kabilang narito ang pagkawala ng buhay o mga biktima ng isang kalamidad. At ang pinakahuling yugto sa ating disaster management plan ay ang disaster rehabilitation and recovery. Sa pagkakataong ito, mayroong dalawang uri ng rehabilitasyon na binibigyang pansin. Una, Structural. Ito ay tumutukoy sa pagpapanumbalik ng mga material na bagay na nasira dulot ng kalamidad. At ang ikalawa ay emotional at mental. Ito ay tumutukoy sa pagpapanumbalik ng kaayusan ng pag-iisip at emosyon ng mga taong naging biktima o nagkaroon ng trauma dulot ng matinding kalamidad. Tandaan! Sa pagharap sa anumang uri ng kalamidad, mahalaga na ang bawat mamamayan ng isang pamayanan ay nagtataglay ng apat na pangunahing katangian. Una, kahandaan. Ikalawa, disiplina. Ikatlo, kooperasyon. At ang ikaapat, katatagan. Iyan ang mahalagang katangian na dapat taglayin ng bawat pamayanan sa panahon ng kalamidad. Ngayong natapos na nating alamin ang mahalagang datos ukol sa Disaster Management Plan, akin namang susubukan ang inyong pangunawa at kaalamang natamo sa pamamagitan ng pagsagot sa ating pagsusulit. Handa ka na ba? Simulan mo na! Galingan mo ha! Sa pagsagot sa ating pagsusulit, Papaalala ko lamang ang nakikita nating katanungan mula dito ay makikita nyo rin sa inyong module. Kaya naman, puntahan na sa inyong module ang pahina kung saan makikita ang mga katanungan iyan, basahing mabuti at sagutin ang mga katanungan. At matapos niyo sagutin ang ating pagsusulit, tungo na tayo sa ating pagninilay. Batay sa iyong natutunan sa apat na yugto ng disaster management plan, bumuo ka ng mga hakbang o plano sa bawat yugto na tutugon sa isyu ng pandemya sa inyong pamayanan. Itala ang mga hakbang na sa palagay mo ay makakatulong, mga tao o ahensya na para sa iyo ay nararapat na tumugon at ipaliwanag ang kahalagahan ng nabuo mong hakbang. Narito ang diagram na nagpapakita ng inyong paraan ng pagsagot. Yan ay makikita rin sa inyong module. Una, sa yugto ng Disaster Prevention and Mitigation, ano-ano kayang mga hakbang ang maaari inyong gawin para matugunan ang isyo ng pandemya sa inyong pamayanan? Sino-sinong tao rin kaya o mga ahensya ang maaaring makatulong para dito? Disaster preparedness. Batay sa inyong natutunan sa mga gawain dyan, itala din ang mga hakbang na dapat ninyong gawin, mga tao at ahensya na dapat na tumugon sa disaster response. Ganon din ang inyong gagawin. At sa disaster rehabilitation and recovery, kagaya ng halimbawa sa ating talakayan, itatala nyo rin dyan ang mga hakbang na dapat ninyong gawin pagkatapos ng pandemya at mga tao na maaaring makatulong sa mga biktima nito sa ating bansa. Para sa ating huling gawain, Gumawa kayo ng isang slogan patungkol sa katangiang dapat tagtayin ng inyong komunidad sa panahon ng pandemya na nararanasan natin ngayon. Ipaliwanag ang mensahe ng inyong ginawa. Ang gawain ito ay kabahagi rin ng inyong mga gawain sa ating module. Isa na namang makabuluhang talakayan ang natapos natin ngayong araw handang-handa ka na ang sagutin ang bawat pahina ng module na ito sapagkat naging katuwang mo ang ating pag-aaral para higit mong maunawaan ang nilalaman ng ating module. Hanggang sa muli, paalam!